Una, alam natin na mas mababa ang ani sa panahon ng tag-ulan. Iyong umaani ng 120 hanggang 140 gaban sa tag-araw na ating mga magsasaka ay umaani lamang ng 60 hanggang 80 gaban sa tag-ulan per hektar. Ito ay pag wala pang La Niña. Pag may La Niña, mas mahabang tag-ulan, mas malalakas na ulan, sasamahan pa natin ng pagbaha, pagtaas ng tubig alat at mga iba't ibang sakit ng palay dahil sa mahalumigmig na panahon. Pag sama-samahin natin ito, talagang matinding pinsala ang mangyayari kung hindi natin ito mapaghahandaan. Para makaangkop ang ating mga magsasaka pag may La Niña, una, kailangan timing ng pagtatanim para sa panahon ng pamumulaklak at paggapas ay maiwasan ang malakas na pag-ulan at mga bagyo. Pangalawa, gumamit ng mga rekomendadong variety na early maturing gaya ng PSBRC10 na may paggulang na 106 hanggang 110 na araw. Sa mga nababahang lugar, meron tayong NSIC RC194 o tawaging Submarino 1 na kayang tumagal ng hanggang 14 days na nakalubog sa tubig sa panahon ng pagsusuwi. Pangatlo, gumamit lamang ng katamtamang abono gaya ng nitrogeno. Madaling tapitan ng plus ang mga palay na sobra sa nitrogeno. At kaapat, maghanda o maghanap ng mechanical dryers para sa maayos na pagpapatuyo ng palay kahit may ulan. Maraming magagandang oportunidad para sa mga magsasaka sa panahon ng La Niña. Una, syempre kapag maraming tubig, pwede tayong mag-integrate ng rice aquaculture system, rice fish or rice shrimp, or baka naman mas maganda kung fish pond na lang, lalo na kung palaging lubog ang iyong sakahan. Dahil sagana sa tubig, magandang pagkakataon din ito para sa mga nasa upland areas na magtanim ng mga high-value crops. Sa mga lugar na hindi pwedeng patuyuin, maaaring gumawa ng mga floating gardens o fish ponds. Dagdag kita, may pagkain pa sa habag. Napakahalaga rin ang pagdalit ng greenhouses sa panahon ng La Niña. Sa pamamagitan nito, maaaring magtanim ng mga out-of-season crops gaya ng kamatis at iba pang high-value crops na karaniwang mahal kapag panahon ng tag-ulan. Maaari rin gumawa ng imbakan ng tubig gaya ng water impounding or small farm reservoir na mapapakinabangan sa susunod na taniman lalo na kung tag-ulan.